Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Ohayo gozaimasu, Luzon, Visayas at Mindanao. Ohayo gozaimasu. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Naging uso ngayon sa Japan ang pagiging isang caregiver. Subalit, ang requirement, kailangang isa kang macho man. Yung mga bodybuilders o mahilig mag-gym. Bay, ga-gym ka bay? Malaki ang problema ng Japan sa care sector. Lumalabas sa kanilang datos na may 100,000 katao ang nagre-resign taon-taon para lang alagaan ang kanilang mga magulang at mga family members na may karamdaman o di naman kaya ay matatanda na. At para maakit ng caregivers, tinarget ng kumpanyang Visionary ang male bodybuilders sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga perks tulad ng paid gym sessions. Sessions. At subsidy sa mga rutina. Grabe talaga. Paano kaya nalalaman na? Ilonggo ko. Libre ang kanilang mga gym sessions. Sessions? Ayon sa mga naging macho man na empleyado, natutuwa sila na pwede silang magpalaki ng katawan habang nag-aalaga ng matatanda at kumikita na sila ng libre. Libre pa ang kanilang gym. Kaya rin nilang buhatin ang mga matatanda. Punta ako dyan talaga. Magpabuhat ka. Pabuhat. Sa tingin nyo, kabisyo, Yes. meron kayang extra service? Basic. Extra income ang mga macho man? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? 1, 2, 3, 4, basic. Bilis ng counting mo Ganun talaga, mga macho man eh. Good morning mga macho man dyan. Good morning sa mga machong masasarap. Kainin kita. Good morning sa mga nasa gym ngayon. Oo, may yung mga galing call centers. Yan. Ba. Ito yung oras ng kanilang mga pag-gym bago mag-sleep. Ooh, ayan. Ayoko mag-gym kasi kapag, di ba, halimbawa, stretching, may talon-talon, umaalog talaga. At least may umalog. Kaya nga pag pumasok ako, daming kasunod, oh. Diba? Tapos nanonood sila lahat sa paano ako mag-gym. Ganun ba yun? Oo. Kaya pala. Di ba nahilig ka rin mag-gym, Tita Yes, Max? yes. Doon ko na-meet yung ex kong walang kwenta. Ay! Galaw-gaw! Pero ito nga naging effective sa Japan, mga macho man ang kanilang mga caregivers. Kasi nga, di ba yung mga sa kanila kasi ayaw na ng trabaho ng ganyan. Yung iba rin yung trabaho. So para makainganyo sila ng mga bata, mga Gen Zs, yun, yung mga nagmamacho man ng mga Gen Zs, yun ang pinasok nila. Kasi libre sila sa gym. Tapos bayad pa sila habang nag-gym sila. At the same time, sweldado pa sila bilang caregiver. Ang galing, no? Tsaka malaki ba yung sweldo? Malaki yung sweldo nila. Tsaka yung Tsaka malaki din yun sa kanila. Lumiit daw eh. Lumiit. Kaya Pag nga lumaki buhat. yung muscle sa taas, liit yung muscle sa baba. Ay, hindi naman totoo yan. Hindi naman totoo yan. Sige nga, sige nga, patingin sa'yo. Walang personalan.
Gym. Liit. Jutay. Dax. Pero saks lang yan. Saks lang. Sakto lang. Oh. Pero yung mga, dito sa atin, walang ganyan, no? Walang qualification. Basta marunong ka magbigay ng care, mafo-fall ka. Uy, ganun ba yun? Pag nag-care ka, ma-fall ka. Don't you sweat it, baby, it's alright. You were dancing. Pero wala na Sa atin masyadong kasi ano dito, yan, no? oo, basta kahit wala kang education, hindi ka nakapag-college, basta tayong kasi mga Pilipino, innate sa atin or inborn ang mapag-alaga. Kaya tayo favorite maging caregiver ng mga taga-ibang bansa. Kasi sanay tayo na may lolo't lola tayo na sa bahay, tayo na nag-aalaga. Tsaka meron tayong pagmamalasakit, hindi lang basta trabaho, may malasakit tayo sa inaalagaan natin. Ganun tayong klaseng mga Pilipino eh. May pagmamahal tayo at malasakit. Ako ako dyan sa Japan. Mga macho man eh. Saan ba yung macho sa'yo? Basta. Sa mukha yung muscle mo. Basta yung babantayan ko, yung maganda, yung ko na matanda. Matanda na nga ako, matanda yung babantayan ko. Dapat yung bata. Basic sa'yo, basic. Basic naman yan. Ikaw, Mang Kanor, kukuha ka ba ng caregiver? Ako? Siyempre kukuha ako pag matanda. Pag matanda ka na. Wala na sana. Inububigla eh. Yung matanda? Hindi yung macho man. Siyempre kukuha ka ng caregiver na bata, yung mga marimar, ganyan. Bagong-bago marimar. Hindi na ba sila makarelate? Alam ka naman, pulgoso. Oo, di ba? Okay. Sabi ni pulgoso? Sabi nung macho. Uy! Nalata, napakilay. Yung yung pulgoso? Hindi, yung caregiver. Napakilay siya. Yung caregiver? Yung macho man. Hindi yung lalaki. Yung caregiver? Si pulgoso. Ang daming balahibo. Ni pulgoso? Nung macho. Uy, dinilaan ko. Si pulgoso? Yung macho. Hanggang baba. Hanggang baba ng ni pulgoso? Macho. Kaso wala pa siyang, antirabis. Si pulgoso? Yung macho. Kaya pala. Kaya pala. Baka makakagat yan? Si pulgoso. Yung macho? Sabi, laki ng muscle. Ng macho man. Ni Lolo. Si Lolo yung binantayan eh. Di ba? Guard yan. Guard si Lolo? Ano ba ito papunta? Dahil si Derek Phil nakikinig lunes na lunes pa na mga yung mga drivers na nagta-traffic dyan. Good morning, ha? Morning. Di ba? Ganyan mga macho. Mga lolo. Hoy, grabe ka kay Direk P. Hindi. Babaero pa yan. Direk? Hindi nga. Data naman sabihin mo kay Tanya na hindi yan totoo. Bakit? May guard dyan sa baba, Direk Phil. May guard. Doon ka magpaliwanag. Galaw-gaw! Hanggang alas 9 pa po tayo mga kabisyo. Sa ngayon, kantaan muna tayo at abangan. Baka may winner kami mamaya. Hindi namin sasabihin. Kasi parang ang dyan. May winner talaga today. May winner! Bibigyan natin ng 1,500 pesos sa ating Love knows no boundaries. Yeah. Standby lang kayo dyan. Yes! Babalik pa tayo dito lang sa 90.7 Love Kailangan Radio. mo i-memorize yan. Basic.